Nandito po kami ngayon sa Apalit Market po. Binili po kami. Ayan. Tinur po namin yung aming mga turista. Yes. For chicharon. Natinda kaya sila sigarilyo dyan? May modo, wala? May bumili daw kay tita, pabili daw ng taba na nasa bote. Sabi ni tita, ano ba yun? Sabi, mantika daw, sabi ni Mantika. Prince. Sabi daw, ay pasensya na kayo, hindi namin alam kung Taba, kumampangan ng taba eh. Tinitingin niya kami ng isda. Sabi ni tita, Tagalog po. Kasi hindi ako nakatingin lang ba? Kasi hindi ko kami sasagot. Pag ano, pag di nyo maintindihan, sabihin nyo Tagalog. Berong si Charon. Hanap lang ako ng ano. Shout out sa mga friends ko, ang dami kong dala. Hanap lang ako ng ano, ng... Minuto? Munggo. Munggo. Kala ko Balik minuto. kumain ka na. Hindi, nagugutom ako eh. Kakaiba lang ha. Ayan pa pala, nalibili. Meron na po. Maghanap lang ako ng ano, ng sigarilyo ni Kuya Reynald. Sandali. Na, Ano sigarilyo? sandali. A few moments later. Ano kung 300 na lang. Ano ka lang, sa manok ka. Pwesto. Ilan po ba? Sige, masarap ba yung longganisa natin? Masarap yung longganisa. Dati ka sa Ano po yung bawang? Masarap yan. Kalumpit yan eh. Magkano ganyan? Magkano po yung magaling sa bawang? Kalahati. Yun. Pambit ka Ilan natin. lang kalahati? Minsan po yung 12 pieces. Sobrang po dalawa, assorted. Dito na sir? Check pa ta? bebe yung ano, 300 na lang sa pera. Ha? Tele. Ayan. Magagawa lang po yung kaya. A few moments later. Time check tayo. 4:43 ng hapon. Ligaw natin sa Julius. Si Jolie. Adobo na lang po. Pagkandili mo, ito si Donna. Dito sila sa amin. Si Ate Lali. Mayaman namin. Meron siyang kausap sa kabilang cellphone. Meron siyang ka-video call. Tara. Dito daw. Ano ba luto nito? Adobo na lang? Adobo na lang to? Ulo ng manok dun sa, ano yung nakatusok na daw yun eh. Iyaw-iyaw. Adobo na lang to? Ewan ko sa inyo. Ewan ko nga sa inyo. A few moments later. Ano yan?
bibili nyo? Galunggong. Galunggong na lang niya. Sabi nila ate mo, gusto raw nila isda. May kasama picture yan ah. Ano, galunggong? Ano ba, galunggong ba? Sige, fight. Sa Right. dalaga tayo, magkano? Dalaga, 270. Galunggong na lang. Magkano galunggong? 180. Yan, nagtitibang po kami. Puntas na nga sa kalahati. Wala pong kalahati. Hindi, kalahati yan. Kalahati. O, kalahati nga. Oo, kalahati. So, ibig sabihin, tama yung timbang. Oo, walang daya. Timbang, daya. Nandun yata sa kabila sa tita mo. Ay, tayo, paano na lang? Magtatabalok dito. Ha? Wala na. Dad, tingin tayo dun sa, ano, kung meron pa. Pag naipoy. Tama na, ito na lang. Ano akong pera? Ilang peraso ba? Ha? Hindi po ate, naging palaisda na lang yan. Pero pala isdaan mo siya ngayon. Apo, ngayon po. Kasi hindi na ho nawalan ng tubig yan eh. Kaya mura dito. Mga dalawa. Kung hindi pa patatakbuhan, kayo yung dadaan. Ha? Pupunta sa baga. Hindi, sa ilog lang yan. Oh, si Andre gusto raw. Kaya magkano sa buro? Isa lang, 10. Maganda? Gigisahin yan. Bigyan lang ang... Meron galing sa amin buro, galing ano? Burong ano? Nueva Ecija. Burong ano? Bampangan. Kanin? Kanin. Ayoko niyan. Purong kanin. Tapos ganyan na kakainin ganyan. Hindi, ilulutuin yan. Gigisa. Okay na, ate. Tites. Yung pala naman bili ni Max. Sige, makikita bali ba? Ano tayo? Hindi magkano tayo. Tites. Busy. Doon daw tayo. Pero chicken na din kay sibuyas. Mga sibuyas. Oo, oo.